Uh, marami po kasi yung nakapansin at uh, nagtaka na marami po sa mga key players also yung mga traditional attendees ng uh, EDSA People Power Revolution Commemoration ay wala po ngayon dito sa main event. At uh, ilan po yung nagsasabi na parang may tampo dahil hindi nga sa EDSA Quezon City ginawa yung uh, paggunita. Ano po yung uh, ikang naging dahilan kung bakit parang nagkaroon na ng revision po ng kasaysayan Mr. President? Revision ng kasaysayan? Pa parang puwerang Cebu doon sa kasaysayan na nangyari sa EDSA. Hindi lang naman sa EDSA nag-alsan taong bayan, hindi ba? May Cebu, may Davao, napakarami ibang mga lugar. At uh, palagi ka naman, time na rin, ba? after 28 years, ma-recognize yung contribution ng iba't ibang lugar. Pag-aalsa ng taong bayan yun sa buong Pilipinas at hindi lang sa Metro Manila. Yung in previous years, I'd like you to recall, no? na may mga nagsasabi, nagre-revise ng history, na yung pag aalsa laban sa mga Marcos ay nangyari sa Maynila lang. So, I guess I want to highlight, partly, no, part of the reasons to highlight, na hindi ay Maynila lang, hindi NCR lang. Marami mga ibang lugar at yung buong sambayanan ang umalsa laban kay Ginoong Marcos at sa kanyang pamumuno. Now, yung lahat ng mga key players na imbita. Pero ako 12 years old no Marcelo. Pinaroklama. 54 na ako ngayon nakakatanda rin naman sa atin maski pa paano yung mga marami doon sa key players. Pagkaintindi ko, inimbita lahat. At uh, kanina umaga sa Diyaryo, nakita ko si President FBR, ginawa yung kanyang uh, yung traditional na pagtatalon. No, so may participation din siya in some other commemorative activities uh, with regards to EDSA, the EDSA commemoration. Thank you, Mr. President. Thank you. Kim Perez, TV5 Cebu. Um, hello, Mr. President. Uh, we understand that part of your objective in visiting uh, Yolanda-affected areas is to check um, the conditions of those affected areas. But my question is that uh, can the uh, funding from the national government be directly channeled to local government units? Because um, it has been said. In the local level here in Cebu, that um, there's a problem in implementing implementing rehabilitation since um, there is no direct funding coming from uh, from the national government. And w if that is possible, um, Mr. President, when could it happen? Thank you. Young, as far as Governor Davide is concerned, I, I don't know if he has that complaint. No? Um, that is possible. on a case-to-case -case basis dependent on the capabilities of the various LGUs. No? Marami nag-demonstrate na mahusay sila na talagang magagawa yung kilang commit So may, may tinatawag na memorandum of ag agreement na in-specify para yung to fulfill all of the requirements under under di ba, various uh, rules and regulations amongst them, the COA uh, stipulations to ensure that the people's money is properly spent. So, guidelines on what can be utilized and how to be utilized and then there will have to be a, an assessment of the capability of each LGU you know, so that we are sure that the people's money is properly spent. So but there is no there is no how should I put it, direction that the national government will be very stingy and will keep all of the funds. So there is, if at all there is that stipulation that we are responsible for the expenditure of all of these uh, public funds coming from the national budget. So we have to make sure that they are in conformity with not just the intent but in all of the, um, the, the specifications. Our laws do no? not recognize magandang intent na justification. Dapat sumunod sa lahat ng proseso. And that's just what we're being very careful with. Thank you, Kim. Christian Sguerra, Inquirer. Sir, good morning. Morning. Sir, regarding the report that the Chinese Coast Guard fired water cannon at the uh, Filipino fishermen, uh, does the government consider this as a provocative act? And uh, what has the government done since uh, it happened uh, reportedly January 27? Well, it's working its way towards me. But I'm sure no, that the DFA is already preparing a formal protest. Of course, maritime confirmation. And confirmation normally. Uh, means getting the testimonies of the people involved. Para may basis tayo or know. may sound basis at in the speculation that the incident happened as described. Now, the first step will be a diplomatic uh, a diplomatic message. You know. There are various terms for these diplomatic messages directed at the People's Republic of China to ask them to explain what this incident was all about and what their directions are. Now, may I add. na medyo inconsistent rin yung nangyari dyan. We're not sure at this point in time if we can call it their standard operating procedure no. Kasi as of uh, yesterday, we had fishermen inside the shoal. Inside the shoal who were not being harassed nor intimidated by any entity. So ayaw naman natin mag-react, one of incident 'to that you know they they, they probably will say was acting not under, under their orders pero out of yung yung parang dinisyon na lang no, kapitan ng particular booth na yan. But be that as it may, I think it is proper for us to ask them exactly what what this incident was all about, what their intentions are. And uh, the DFA after and the DND after conferring and after getting the necessary proof, you no, know, has been uh, you know I'm sure is already drafting the appropriate communications. Thank you, sir. Thank you, Christian. Huli po magdadalo ang pangulo po ng malaki ang press corps, Joyce Panyares sa Manila Standard. Good morning, Joyce. Morning, sir. Sir, um, Senator Joker Arroyo has uh, raised reservations on the appointment of uh, former General Dina Sarmiento. and also, Mr. renesa Sagisag said that um, uh, her appointment was uh, not, parang, aligned with the requirement of the law because the law requires that the chairman has to be has to have fought the atrocities of martial law. Are you considering recalling her appointment, or how to? address the concerns. Okay. Hindi ako aware na meron sinabi sa sentro sa Gisag, no? But let me address, okay. Ano man practical problem nito? If, I, uh, ko lang, kanina sabi ko sa speech, no? I was 12 years old when I, Marcelo was proclaimed. I'm now 54. Okay. Obviously, I was not a lawyer when I was 12. No? Yung, if you look at any lawyer who was a lawyer in 1972, so at least 13 years ago namin. So that person who started out his career in 1972 would now be 67. Okay. Ito yun yung young. And there are others, uh, there are other candidates who are in their mid-80s. There is actually one candidate for this board, in the compensation board, who begged off because of age. No? Sabi niya, I will not be able to perform the duties given my advanced age and in the physical requirements. Okay. Ano problema sa Number one, may mandate matapos yung trabajo nitong uh, board na to within two years. Number two, Sigurado that na are at least dalawang kapo ayo mag-makaro ng tagumpay itong board na to. merong ayaw magpalagay sa kasaysayan na opisal na may minsan o nagkaroon ng isang panahon na yung gobyernong itinatag para pangalagaan ang kapakanan ng sambayanan ang nangapi sa taong bayan. Okay. So, ang ang purpose of the law is primarily no, to put officially on the record na nagkamali ang estado o ang gobyerno sa panahon ng batas militar at makabawi doon sa mga naapi. Now, may pangalawang grupo naman na tila inaasam-asam eh, magkaroon ng kontrol do sa pondo at hindi matma yung hindi mabigyan ng maski paano pagkakilala at konting ah, parang tulong dito sa mga nabiktima. So, yung kusino man na magiging chair ng board na to, eh haharapin No, hindi pa nga ako nagtrabaho noong unang araw si Lina Sarmiento. You know, Ang dami nang sa kanya. Ngayon, nung, bakit si Lina? Number one, She's uh, approaching age of 56, which I think will give her enough the maturity, parent time for the experience and the necessary physical ability to be able to complete the job in two years, no. And also to fend off uh, those who would want to sabotage what this law uh, and the, and the, what this law intends to do and the aim for this particular law. So picture it, now. Merong tao mid 70s or 80s na kalahati na trabaho. eh, i-verify yung mga talaga na biktima na in two years time matapos mo yung buong proseso. And we're not just talking of 10,000 people. No? Each individual case dapat maaprebahan, mailagay, maitala sa ating official record. At sabay nun, no, yung lahat ng pagsasabotahe na mapaplano ng mga uh, kumokontra uh, kumukontra dito sa batas na to, eh mahin, hindi, yung labanan mo para hindi sila magtagumpay. At palagay ko, no, nag-agree Commissioner on Human Rights at Rosales, Sales, at the secretary of justice that previously in one role in the government also was chair of the Commission on Human Rights. All of us, all three of us have had experience with Lina Sarmiento tackling human rights issues, which I think is the essential skill necessary. So she has the skill, she has the physical energy, she has the drive, she has the right direction to be able to accomplish the job in 2 years or less. And it is very important though no? once and for all, sipin no, one generation has passed, nandun ba nakatala na talagang inape ng gobyerno ang sambayanan? Officially, hindi. Di ba? So ito ang kailangan mangyari. At ulit, palagay ko, sasangayo naman yung ating mga mas nakakatanda na tulad no, nung isang kandidato dyan sa board na tumanggi dahil nga sabi, niya, at siya mid-70s. Sabi niya sa edad kong to, hindi ko na magagampanan yung trabaho. Tapos na naman natin, hindi lang naman si Lina nandyan eh, board to eh. 'no. Tingnan natin yung track record ng lahat ng ibang membro ng board na mahaba na. So yung yung experience nila no Marcelo lawyers, yung drive ni Lina, no, yung physical abilities iko-combine natin ma-accomplish yung mission na itinalaga sa kanila ng ng batas na ito. Okay? Thank you. Thank you Mr. President. At uh, maraming salamat makasama sa media. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Oh, sige, pagbigyan natin yo. Magandang umaga po si Oscar Pineda po ako, reporter sa Sunstar Daily. Ipagpamanhim po nyo, ginoong Pangulo, pero yung po mga mayor tsaka yung po mga biktima ng bagyo dito po sa Northern Cebu ay naiinip na dahil tatlong buwan na po mahigit, hindi pa po dumarating sa kanila o hindi pa sila nakakatikim ng tulong galing sa national government. Ano po ba ang reaksyon natin, Mr. May President? Nagre-react na ating kalihim ng welfare and development. Malabo naman yata sabihin, walang dumating. Papunta kami ng bantayan ngayon. Siguro kung matindi galit sa akin, hindi na ako pupunta ng bantayan. <laughs> no? yeah. So, hindi ba yun ang Northern Cebu? Opo, opo, yun po. Oh, so, pwede eh, bang pabigay ko na lang kay Secretary Suliman sa iyo lahat opo. ng datos nito? Opo, opo. Okay. Huwag natin kalimutan, no? Ang apektado pamilya ay ng Yolanda ay 3 di ba? 3 plus. 3 mil, three plus million families. Ah, baka 16 million na katao gusto ba natin na tugunan lahat ng pangangailangan bago lang naging, naging pangangailangan? Oo. Oh. Pero yung physically, no? 44 of our 81 provinces. Palagay mo, no? yung meron kaya mas makakahigit pa doon sa nagawa natin. Tapos, hindi naman yung relief ang pinakabood na kailangan natin gawin ngayon. Darating yung bagyo. Eh. Yeah? Dalawang po ang buwi bisita sa atin taon-taon. Yung vulkan, traditionally, may puputok. Sana naman, huwag disir, No? Marami tayo sa kunang dinadaanan. Membro tayo ng typhoon club at saka nung Ring of Fire, no? Ang importante, pag itinatag na tinayo natin tuma komunidad dulit, darating yung bagyo, hindi pareho epekto sa kanila. At malawakan yung kailangan na gawin dyan. For instance, yung no-build zones. No? Yung papunta kami ng late mame yung Tacloban, yung airport na lang. As early as 2008, meron ng warning. Pag dumating yung kalahati ng hangin ng Yolanda, magkakaroon ng storm surge na between 2 to 4 meters in height. Kalahati ng peninsula kung nasan yung airport, lulubog. Okay. So 2008 yun, kailan dumating si Yolanda? 2013. Uh, bakit marami namatay? Ang dami nga nandun sa baybayin na hindi dapat. At yung warning nandun na. So may warning, dinadagdagan pa natin doon sa geohazard mapping na ginagawa ng DOST ngayon. Tapos sinisigurado natin na action ang lahat na local government unit, katulong ang national government, na masiguradong hindi mapipinsala ulit na ganito ang ating mga kabayan, imi-minimize ng gusto. Okay. At nandito ang datos. sa ba, sa January to March of 2014, Northern Subo, bantayan na lang pag-usapan natin, 3,476 families are affected. Na-distribute na close to 7,000 food packs for them. Just, this is just this year, pero pa last year. No? So, ewan ko naman sa galing yung hindi dumarating sa kanila. No? Ngayon, baka naman pag na-transfer natin, well, sana may detalye ka kung lugar para masagot ka ng derechuhan. May mga lugar, may, alam ako isang lugar, na hiningi sa amin i-turn sa kanila yung distribution of the relief. Hindi yung paggawa ng relief, no? Hindi yung pag-ipon ng relief. Distribution lang. At unfortunately, may mga litrato tayong tangan, may mga video na nagsasabing nasa kanila, yung hindi na pinamudmud. Pananagutin natin, bakit hindi mo pinamudmud na nandiyan na sa iyo? As gusto, sama ka naman sa bantayan, makakita natin kung dalit sila sa akin. Meron po kaming reported na isang follow-up lang po, no? yung pong hinihingi nilang rehabilitation po, yung relief po okay na po sila. What about okay. the rehabilitation, Mr. President? For, for what, what area? Mayroon nang sagutin. Yung pong 15 towns po ng Northern Cebu na tinamaan po ng bagyo. Okay. So, Abayan, napakahusay ng tanong mo. Napakaraming datos na maliliit yung font. Pamanin niyo po. Pero bantayan, school building sa London, they need 253 classrooms, 133 million. No? RHU, Rural Health Unit 3, there, it called, cost us 17 million. Multi-purpose barangay halls, 28, 37 million. Public market, isa, 5 million. Total of 191 million. I understand the funds are ready. Okay? Meron tinatawag, may mga proposals si sinubmit. Uh, dinadaan lang na ninigurado tayong yung verification tawag no, na tama. Kanyari, um, ilalagay mo ulit sa parehong lugar na mapanganib dahil sa flood ano, hindi tayo papayag. No? So, yung verification yun na ibig sabihin nun. No? Meron tayong nakalaan kasing programa, ultimum pagtulong sa pagbabalik ng mga munisipyo. Uh, pero pa yung other infrastructure tulad ng palengke, siyempre yung automatic, yung karsada, tulay, restoration ng kuryente. Sa... Meron pang, besides the main, pagkakitin ko, main public market, meron pang apat na, nire-request sa barang, uh, Barangay Poblason. Ah, lahat ito, Barangay Poblason. Lahat ito, Barangay Poblason. Apat ah, na malilita pa rin. So, yung meron mga iba lugar naman humingi for instance ang gymnasium, no? Yung gymnasium, yung ba talaga immediate need. Hindi, kasi baka naman gagawing evacuation center. Kung evacuation center siya, i-review natin, number one, wala siya sa danger zone. Number two, merong gagawing intervention ng DPWH sa kusan yung ilalim nito mga public facilities, gagaya natin parang Japan, may pupuntahan yung tubig. Ang taong na doon ay catchment, okay, mga cisterns, etc. So, pag tinayo natin, pag sinabing build back better, hindi mo dadalhin lang yung basketball court. Pero yung basketball court, nasa taas ng cistern, ng catchment uh, basins para may yung, tubig kung alam natin na may patungong ba doon. So, yung, alam mo, baka dapat interviewin nyo yung mga foreign aid uh, workers, eh, no? La, UN and others, no? Dahil sila, ang parating kong sa akin, binabanggit nung may nagkaroon na trahedya sa Haiti, o yung nagawa natin raw sa isang buwan, nagawa dun sa lugar na yon in one year. Okay. Siyempre, ako, dama ko. Kung wala ka, katuloy, pinuntahan natin kapos Dabo Oriental, wala pa silang kuryente pinapaliwanag ko ngayon lahat ng kakulang departamento. Bakit naman one year, over a year later, hindi pa nababalik ito. Tapos yun, medyo burokrasya lang talaga. Nagkaturoan, nagkapasaan kung sino dapat tumugon. Ngayon, pina, pinadama ko na sa kakulang mga ehensya na hindi ako natutuwa sa kanila. Ibig sabihin nun, by next week, pinapalo up ko, kailan na ba magkakaroon ng kuryente itong malawakan or kailan kayo magsasubmit na resignation nyo? No? Dalawa lang yun eh. No? Simple lang naman akong kausap eh. May trabaho tayo lahat, gawin nyo yung trabaho nyo, or sorry. Okay, now, yung... Tignan nyo yung listahan, Haba talaga dito. Eh. Lahat lang kailangan i-bet, okay? I-bet, ibe bakit nyo i-verify, tama to? Kasi kailangan na yung natin, makakatulong doon sa komunidad na higit kaysa doon sa dati tinutulong nito mga iba't ibang -iba mga infrastruktura. Sa bantayan in particular, magdi-distribute o naka-distribute? Eh, i-distribute today, isang dang mga bangka para makatulong doon sa mga manging isda. No? And panguna pa lang yan, meron pa mga ibang parating. Tapos itong araw na to, marami rin tayong mga private organizations na tumulong, nagtayo ng palengke, nagtayo ng munisipyo, uh, hospital. No? Nag-commit sila na sila ang tumutulong sa gobyerno para ma maibalik ma natin ang mga komunidad sa mas maahayos na kondisyon kaysa nung dating binatan nila. Okay. So ako pakiusap ko lang, no, para namang, di ba, para baka pwede natin i-highlight. Yung mga hindi naman obligadong tumulong, eh, tumutulong. No? Baka naman may mainganyo pa tayong iba na gusto pa rin tumulong. No? Pero kung sasabihin lang natin, di ba, um, ulit ha, 3 plus million family, 16 million people, maghahanap tayo ng isang isa o dalawa o tatlo o maski na isang No? Pero nakakalimutan natin yung 30, ayon, 16 million minus 100. No? Hindi natin interview yung kabila. Hindi naman tama yata yung kwento nangyayari. Okay. Hindi biro ah. Hindi biro magpakain ng 100. Parang 100. 180, sa Eastern, summer, Eastern, uh, Visayas. Eastern Visayas, uh, 280,000 families have to be taken care of daily. Di ba? Or, di ba? mo na. Every two days. Every, sorry, every two days. 140,000 food packs per day production na kukunin nyo either from Mindanao or from Luzon. You know, just to yung, I really like to pay special mention to everybody in government and outside of government, yung volunteers na bumalik dahil hindi na accommodate nung repacking centers at the time. Yung mga pinakailaman na natin ultimo yung truck ban at the time. O ito mga kukuha ng supply sa factory sa batangga sa Laguna, dadalin sa repacking centers, baka naman hulihin pa dahil nagbabayal itong truck ban. Pinakailaman na natin yun. Uh, yung head ng marina, no? Nagkaroon ng congestion do sa port sa Sorsogon. Matnog. Oh, hindi ko sa pinadala ko sa doon at hindi ko sa pinalis hanggang nabuksan na yung pangalawang port at nawala na yung congestion doon. So, in fairness to him, no? He never he didn't delegate the job. He went there himself and he asked permission when it was finished to be able to allow to go back to Metro Manila. At and, and marami tayong masasabing ganong kwento. No? Ngayon, hindi ko lang, no? ang laki ng problema, more than half of our provinces were affected. no. And I think the government demonstrated that we may not have been perfect. No? And I'll admit that. Pero para sabihin na we didn't exercise the maximum effort, Ay, medyo over naman yata yun. Salamat po. Okay, thank you. Okay, thank you Mr. President.